Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. Ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong latest incident dyan po sa Ayungin Show. Uh, kung maalala nyo, uh, nung viernes, no, uh, na ano po tayo, na water cannon po yung ating resupply mission, no? At alam ko din na panood nyo na lahat yung video na exclusive ng GMA no, through Joseph Morong. Salamat nga po sa inyo at hindi po nila ako kinapirate. No. God bless po. No. Wasak-wasak uh, po at tatlo ang sugatan. No. Nakakaawat, nakakaiyak po. Pero ang nakakalungkot isipin mga kababayan, despite of that incident, despite of that harassment, despite of that kawalang empathy ng mga inchik meron pa rin po tayong mga kababayan mangilan-ngilan lang naman sila no mga vloggers influencer pa that they are twisting the narrative imbis na ipagtanggol kampihan natin yung mga kapwa natin mga Pilipino mga sailors natin mga civilians natin na nandoon na inapi no, tinarantado ng mga checkwa e eh dinidepensa pa. Ibinabaling ang sisi sa ating pamalaan. Nakita nyo yun? Na para bang simple lang daw po ang solusyon, makipag-usap. Makipag-usap. Matagal na pong nakikipag-usap. Pero yung kabila, ayaw tayong dinggin. At batid ko, alam nyo yung sinasabi ko. Yung 2016 arbitral ruling. Alam po nila yan mga kababayan. Dahil na-arbitrate yan nung 2016 eh. Hindi usapin dito yung barko. Ha? Kayong mga gonggong ng mga vloggers, influencer na tinitwist nyo yung istorya. Hindi usapin yung barko eh. Ang usapin dito ay yung nakapaloob doon sa 2016 arbitral ruling. Diba? E eh, pero sila, hindi ko alam kung mga pro-China sila, tuta sila ng China, o ang tanong, baka naman, nahahatian ba kayo doon sa 1 billion dollars na disinformation money ng mga Chekwa? Tatanong lang ha, ang, ang simplest term, meron ba kayong bayad? Nagtatanong lang, I'm not accusing. Kasi hindi barko ang usapan sa Ayungin show. No? Minor lang 'yan. The major stake in here is our sovereignty, our jurisdiction on the West Philippine Sea. There is a West Philippine Sea. Maski na i-Wikipedia nyo pa yan. Kung di kayo naniniwala sa Wikipedia, o sinong paniniwalaan ninyo? Di po ba? Kaya nga sabi ni Ernie Baron, knowledge is everything. <laughs> diba? Basa-basa. Research, research. Hindi barko ang usapin sa ayungin soul. It is our jurisdiction and territorial rights. Sovereignty. Yan ang hindi nyo naintindihan. Yan ang hindi ipinapaliwanag sa inyo nung mga pinapanood n'yong vlogger at influencer na dine depensahan pa yung aksyon ng mga inchi sa ating mga kababayang Pilipino, sa ating mga kasundaluhan. May nagsasabi pa diyan, ayaw din daw ng mga sundalo yung ganun. Weh! Did you talk to them? Tinausap mo ba ang mga kasundaluhan lalo na yung navy natin? 'Di ba? E eh di sana pala kung ayaw nila ng gano'n, bakit pa sila pumasok bilang isang sundalo? Alam nila ang mandato na pinapasok nila pag pumasok ka ng sundalo, pag pumasok ka sa PMA, pag pumasok ka sa PNPA. Di ba? Parang tayo. mag eskwela tayo. Gusto natin mag -kulehyo. Alam natin kung ano ang hirap para maabot natin yan. Ganon din ang kasundaluhan. O di ba, meron pa kataga sa huling-huli ng ating pambansang awit ang mamatay ng dahil sa iyo. Yan ang hindi niyo naintindihan kayong mga vloggers, influencers na tinitwist niyo eh. Ipaliwanag niyo maigi, hindi po isang barko kundi yung soberenya kung ano yung atin atin ang West Philippine Sea merong West Philippine Sea. Kung Pilipino ka, may West Philippine Sea. Kung Pilipino ka, kakampihan mo ang kapwa mo Pilipino at hindi mo pagtatanggol yung mga dayuhang nananakit sa kapwa mo. Kung kakampihan mo yung mga taong ganon, ano ka? Pilipino ka lang sa pangalan. Hindi mo alam yung panatang makabayan. Hindi mo isinasapuso yung pambansang awit. Hindi mo mahal ang bansa mo, hindi mo mahal ang kapwa mo Pilipino. Di ba? Dami ko pong napanood kanina eh. Kakabisit. No, pero babasagin din natin sila. Kasi sila, gagawin nilang naratiba 'yan, no? Sa atin, no? Paalala ko lang sa inyo. Yung naratiba nila, uulit-ulitin nila yan. Uulit-ulitin nila. Gentleman's agreement. Gentleman's agreement. Gentleman's agreement. Barko lang yan. Barko lang yan. Barko lang yan. Pero tayo dito hindi. We go beyond that. Bakit kailangan nating itatag yung barko doon? Bakit natin kailangan pangalagaan yung barko doon? Kasi sa gentleman's agreement ni Digong at ni Xi Jinping, no? Bawal. Ha? Huwag ko na ipakita dito yung video ni Harry Roque sa politiko Politico Scoop. Siguro napanood nyo na yan. Kung gusto nyo puntahan nyo yung Politico Scoop pep, official Facebook page, nandun po. Inamin ni Roque na merong gentleman's deal na hin no? at sinasabi naman ng isa nilang mga kakampi, hindi na kailangang idokumento yan. Okay. It's a gentleman's deal. It's a gentleman's deal. Kayong dalawa ang nagkasundong leader. Pero the gentleman's deal stops there when someone leave the office because why? Walang proper documentation that says okay, you can transfer this deal to the oncoming or incoming, no, incoming leader. Wala 'Di ba? Now, th the new leader have the prerogative to accept or deny it? Granting, I'm assuming, assuming lang to, o assumption, sinabi ni Digonggong ninyo, kay Pangulong BBM yan. However, my Ninong will not accept it. He is rejecting it. Hindi ako ang nakipagkasundo dyan. I have my own foreign policy. I have my own. Yung aking pamamalakad, I have my own gov, ano, policies, rules and procedures that I want to implement. No? Kung maganda ito, bakit hindi? Eh kaso hindi. Disadvantageous yung nakikita dyan eh. Bakit? Sabi doon ng Chekwa, sige dalhan nyo sila ng provision. Pero wag kayong magdadala ng building materials to fix that uh, ship. Anong gagawin? So kung hindi ikukumpini ang BRP Sierra Madre, ano mangyari? Kakainin ng dagat. Pag ng dagat, ang BRP Sierra Madre, papanong po masasabing physically, amin yan. Kasi ayaw nilang i-honor yung 2016 arbitral ruling. Anong ginawa ng China sa tatlo nating islands? artificial islands ginawa na nila. Ginawa nilang base, yung Subi, yung Mischief, and the other one. Ang lapit lang yan sa Palawan. di ba? Walang nakabantay doon. Sa palagay nyo, pag kinain ng dagat ang BRP Sierra Madre, hindi lalapag dyan ng Chekwa. Nandyan sila nakapalibot. Nakapalibot. Nag-aantay lang sila ang tiyaga nilang mag-antay mga kababayan. They've been waiting there since former President Joseph Estrada put that ship in there. Kailan naging presidente si Erap? Yun na yun. Yung China nandyan nakabantay kung gaano katagal nandyan ang BRP Sierra Madre. Inunahan sila ni Erap. Kaya nga galit na galit sila, pinatanggal nila si Erap. Di ba? Tama, mali. Sipin ninyo. O, oh, kaya itong Duterte na ito, ito ang sell out. Pumayag siya. Kasi bakit? Wala na siyang makawai, eh. wala siyang magawa. Dahil kumampi siya sa China, kumampi siya sa Russia. Inelianate niya, pinagmumura niya ang EU, pinagmumura niya ang mga Western powers. Wala. Walang kumakampi sa kanya. So, isipin niyo, how many countries voiced their support or echoed their support to the Duterte administration then nung nagkaroon ng water cannoning? Ilan? Compare to now. Ang nabasa ko, yung pinakita ko sa inyo sa previous vlog natin yung kay Gibo, 13 yon o 15, ngayon 19 na. Ganun din ba karaming mga bansa? ang nag -e echo ng support sa atin. Even India, na may border sa China, nakaaway nila ang China, is voicing out their support to us in terms of that sovereignty sa West Philippine Sea. They're offering a defense. ba? Diba? Yung mga Brahmos nila, actually, we bought some. Eh. O, isipin ninyo, mga kababayan. ba? Diba? Nang dahil kay Digong, Si Digong akala niya he is an island that he can stand alone. Di ba nga yung idiom? No man is an island. No man is an island. Walang makakatayong ganun, nag-iisa ka lang. Kailangan mo ng mga kaalyado, kailangan mo ng suporta. Pero si Digong, dahil sa kayabangan niya, na yung mga pinagsasabing gagawin niya ay isa palang malaking joke. Remember yung jet ski? sabi niya, joke, mga estupido kayong mga Pilipino kung maniwala kayo. Sinabihan pa tayong mga estupido tayo. O kasi magaling siya. Eh. Magaling kang mambudol, ikaw na Prime Minister ni Baal na si Digong. O ngayon todo depensa sila. No? Ang kinalalabasan na i-blame, bini-blame nila dito hindi man tuwirang sinasabi ay kasalanan ni Pangulong Bongbong Marcos kasalanan niya. Kasi hindi niya i-honor yung gentleman's agreement ni Digong at ni Xi Jinping. Di ba? Gusto nilang diktahan ang Pangulong Bongbong Marcos? Nek-nek ninyo. No? Kiss mo muna yung bat ko doke. Ah, uh, ro uh, sorry. Kiss my ass, Roke. Kiss my ass. Gago ka. isa ka ring cell out sa China. Kayo kayong mga minions ni Digong. Todo suporta sila kay Digong eh. Kasi bakit? Kasi si Castro, gusto niyo na pong imbestigahan 'yan. Gusto niyang imbestigahan 'yan. Si so even si Erwin Turpo nung sinabing about diyan sa ano, yung usapin ng BRP Sierra Madre, why not ask former president Duterte? Imbestigasyon. Nandami pong tinago sa atin ni digong Ang sabi ni Roque na hindi daw secret deal, gago pala kayo, wala nga lumabas na balita dyan nun eh. Di sana kung hindi secret deal ito, alam na namin, hindi na kami magaganitong magagaliiti, hindi na ako maha blood. Dahil sinabi ninyo, isinapubliko ninyo, hindi. Ang nakikita nating mga balita is sinasabing walang kasunduan na inalaw ang China na mag-fish sa West Philippine Sea. Iba eh, iba to eh sa lang nila nilabas nung incheck nung napikon na sila. O. Oh. Di ba? Kasi nung sinabi po ni AFP Chief Browner nung 2023 December, si nagdadala kami ng ano diyan. Mga pagpakokumpuni. Kokumpunihin talaga, hindi hahayaan ng Pangulong Bongbong Marcos na ito na bumagsak yung BRP Sierra Madre kasi naninindigan siya sa karapatan natin dyan. Tulad ng paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos sa ICC, na sinabi ng Supreme Court, may jurisdiction ng ICC pero PBBM is denying is is ano diyan yung ano siya. Parang in denial siya. Why? Because Pero inyo assuming lang ha. He is protecting ay Digong as a citizen. Oh, pero itong mga minions ni Digong, pilit siyang tinitibag. Pero inyo yon, Nagmamagandang loob na sinisira pa din sinisisi pa rin sa kalagayan ng itong nangyayari dyan sa West Philippine Sea. On the first place, hindi naman niya yung kasalanan. He is just enforcing what we have won doon sa Permanent Court of Arbitration na 2016. Kung ang naratiba nila, barko lang yan. Pero ang naratiba natin dito kay Simply Talkies is not. No? Atin iyan. Pilipino tayo. Atin ang West Philippine Sea. Because what? It existed. Second, we won on the International Court of Arbitration. Pangatlo, karapatan natin kunin lahat ng yaman ng ating Exclusive Economic Zone. Walang pwedeng mag magpigil sa atin. Walang pwedeng sumita sa atin. Unless otherwise, we are doing illegal. At walang sino mang pwedeng sumaklaw sa karapatan natin. Dahil malaya tayong nasyon. Hindi po tayo komunista, hindi tayo sosyalista. Demokrasya ang meron tayo. Pero itong mga nandyan ng na mga alien na walang karapatan, no? Piling nila, sakop nila tayo dahil may isang asong ulol na murang tanga na nagjojok lang pala na naging presidente. Joker pala 'y, eh, no? Biroin mo. 'Yung isang anak ni Joker naging presidente ng Pilipinas. Joke lang Tapos tinawag pa tayong mga stupidong maniwala doon sa sinabi niya na joke lang pala. O di ba? Sino'ng gago? Yang ba ang statesman? Wala. Walang statesman kay Digong. O di ba? Ngayon, may pumalagpong senador dyan. Yan po sa ulat ng ABS-CBN. Po, blast China following Ayungin incident. oh, yan, galit po si Senator, Senatora Grace po. Alam ko si Senatora Grace po, hindi na to re-electionist kasi naka two terms na yata. Tama nyo po ako kung mali ako ha. oh, sabi niya lang, We deplore the latest water cannon attack by China on a Philippine supply vessel that injured our three Navy personnel. This uncivilized action should stop. We must hold the Chinese vessel responsible for the injury inflicted on our troops. Tama. 'di diba? O si Tolentino, ano ang sabi niya naman, no? Ang gusto ni Tolentino ay eh magkaroon po ng ano, ino-urge niya ang Pangulong Bongbong Marcos na sa foreign trip niya magkaroon siya ng proposal of having an executive agreement with the host country for a joint, ha? Ito yung proposal niya. Joint research and exploration related to food and natural deposits issues in the West Philippine Sea. Ay, abay, maganda yan. Pero dapat, nasa ating saligang batas. Kung maalala nyo, binasura ng Supreme Court yung proposal ng panahon ng Gloria Arroyo term about the joint exploration of our country, China at Vietnam. Binasura. Kasi of the saligang batas. Only us. Ang sabi dun. Oo. oh, Diba? Sa halip na mag lang tayo sa mga defense with our allies, ay pumasok na rin tayo sa mga ibang kasunduan patungkol sa pagre-research sa agham at teknolohiya na makakadagdag sa ating food security situation at maging sa ating energy requirements. Okay, maganda po 'yan. Ako agree ako diyan. As long as it is on compliance with our constitution. Kasi nabokya na tayo ng Supreme Court diyan eh, di ba? Agree ako diyan. At the same time, dapat, ang totoong makikinabang this time ay ang buong sambayan ng Pilipino mula Batanes hanggang Hulo. Yan yun. Hindi tulad nun nangyayari dyan sa Malampaya. Puro kayo oligarko. At kung pwede rin, Pangulong Bongbong Marcos, sana bago matapos ang iyong termino, you know, bilhin mo na lahat. Bilhin mo na lahat pabalik sa pamalaan ang mga ibinentang mga pub, uh, private o pamaba, public ng mga serbisyo tulad ng tubig, kuryente, at kung ano pa yung ibinenta simula nung si Ramos administration, si Benta Boy. Ayan. Okay. So at least dalawa pong senador ang medyo... Yung isa si Tolentino, Melo eh. Hindi niya makondem eh. O, oh, kasi bakit? re Bata ni Digong. Nagsuggest lang siya. O, oh, di ba? Pero si po, talagang binatuta niya mga kababayan. Okay? So ngayon mga ito papakita ko sa inyo mga kababayan yung ano na nagkausap po ang ating DFA sa kayong Foreign Ministry ng China, no? Hindi natin alam kung ano pinag-usapan pero dito po sa balita ng PTB One minute lang po ito, oh. oh. salamat po, PTB. Talagang nagagandahan at nagwagwapuhan talaga ang mga anchors ng PTB sa kayo UNTV. Kaya dito lang ako nangunguway. Gusto ko makita nyo lang yung pagharap nila. Ay, beautiful. Ay, ang pogi. O, oh, dito na ako manunood. Di ba? Nagkausap na sa telepono si na DFA Undersecretary for Bilateral Relations na Asian Affairs Maria Teresa Lazaro at Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong kahapon. Ayon sa pahayag ng Department of Foreign Affairs, inihayag ni Lazaro ang matinding pagprotesta ng Pilipinas laban sa mga agresibong aksyon ng China, Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa rotation and resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal nitong weekend. Ayon pa sa DFA, naiparating na rin sa Charge d'Affaires ng Chinese Embassy ang kaparehong protesta na nauna nang ipinatawag ng DFA. Kahapon ay nagpulong ang National Security Sector ng Pamahalaan sa pangunguna ni Executive Secretary Lucas Bersamin para pag-usapan ang pinakahuling insidente sa West Philippine Sea at mga susunod na hakbang sa usapin. So yan po, no? napakaganda po niyan. At least, ayan, nag-uusap. No? So lang naman dyan eh. Tanggapin niyo na kasi yung 2016 eh bakit hindi kasi nalang matanggap? Eh talo po sila eh. Binasura po yung nine dash line. O ulitin natin to. Doon sa mga naniniwala, doon sa mga bugok na vloggers and influencer na mga may sign. O yan. Yang 2016 po ay isang malaking panalo yan sa Pilipinas. Kinikilala rin po yan ng mga international community na talagang nag-aabide doon sa mga international law. Yan po mga kababayan ay nakapaloob sa UNCLOS, yung United Nations Convention on the Law of the Sea, na kung saan, na kung saan ang bansang China ay number one pa na signatory dyan nung 1982. Tapos nung meron po silang ni-revise, nung 1996, signatory din siya. O, oh, di ba? Kaya, kaya tingnan nyo, pero nung natalo sila, ayaw nilang tanggapin. O di ba? Ibig sabihin kung ano lang po yung convenience sa kanila, yun lang yung katanggap-tanggap. Tapos sinasabi nila, hindi daw nila sinasabing kanila ang buong South China Sea. Pero sa larawang yan, tignan ninyo yung guhit nila ng kanilang 10 dash line. Kita nyo? So sino nagsisinungaling? Oh, pare-pareho po silang sinungaling ni Digong, no? Oh. Okay. Ito namang next video ay yung dumalaw po si AFP Chief of Staff Romeo Browner Jr. doon po sa mga sagut, uh, sugatan na nangyari diyan sa water canoning. Oh, ito po, ulat po ito ng UNTV. UNTV, maraming salamat po. Sabi ko sa inyo, ang ang naggagandahan at nagwagwapuhan <laughs> ang mga anchors po ng UNTV and PTB. No, ewan ko lang po sa iba kasi kinakap ng copyright yung mga yun. Itong mga ito, hindi nang copyright Kasi Sisi, sisip-sip ako ra. <laughs> diba, Elora? Ay, Chang, si Ay, Chang. Nagtatampo yan dahil di daw siya kasama dun sa mga nanonood. Hoy, <laughs> ka na magtampo. <laughs> ano ka matampuhin? <laughs> Bigay mo na yung ramen ko. <laughs> Panay kasi kain mo ng ramen eh. Yan, tuloy. <laughs> si Ay, Chang po yan uh, friend po natin yan. Ganyan lang po maglambing yung bata na yan. No. Sige, banggitin na natin. Sige, ikaw na lang, ay tiyang mag-isang na, na, mag -isang nanunood. <laughs> Ang kulit ng kuya mo. Alam ah, mo naman, makulit lang talaga kuya mo. Lab na lab kayong asarin ni Ilora. <laughs> okay, eto po. 1 minute and eight seconds. Dinalaw ni AFP Chief of Staff Romeo Bronner Jr. Ngayong araw ang mga sundalong nasugatan sa nakaraang rotational and resupply mission sa Ayungin Shoal noong Sabado. Nagpapagaling na sa Camp Ricarte Hospital sa Western Command sa Puerto Princesa, Palawan, ang tatlong sundalo. Kinilala rin ang pamunuan na sandatang lakas ang kanilang katapangan sa gitna ng tumitinding agresyon ng China. Binomba ng tubig ng mga barko ng China. Ang Unaiza May 4 kung saan nakasakay ang AFP personnel. Napapalit sa mga sundalong na sa BRP Sierra Madre. Batay sa salaysay ng mga kasama sa Rory Mission, mas matinding pressure na water cannon ang ginamit ng mga Chinese na nagresulta sa malubhang pagkasugat ng mga sundalo at matinding pinsala sa supply boat ng bansa. Yan po mga saludo po mga serano At least binigyan sila ng commendation, kinikilala ng ating pamalan eh ano yan uh, buwis buhay po yan pero yung pang yung po ang kanilang sinumpaang ano uh, tungkulin no matter what and obey first before you complain <laughs> pero saludo po sir mga sir no bigyan natin sila ng ano ano hindi naman po snappy salute pero salute lang po <laughs> ano naman po tayo eh, butaw butaw tayong ROTC grade eh. Pero naluluha ako pag nakikita ko yun. O, nyo, naluluha na naman ako. No? Pag nakikita ko yung water canoning na yun. No? Panorin nyo isang kong video dyan, yung kay Gibo. Makita nyo yung kabuan yan, courtesy of GMA News at Sir Joseph Morong. No? Again, pasalamat po tayo sa GMA News Integrate, ano, Exclusive. Saka kay Sir Joseph Morong. Sir Joseph, salamat po. Hindi nyo po okay na copyright No? At nadinig nyo rin. Mas malakas na pressure ng water cannon ang ginamit. Kudos miyo Kaya ingat-ingat po mga sir noon. Chip, maka naman next time may eh, pwede nang yung bintana natin ni eh, bakal na lang. <laughs> o yero, ano pa? Eh kung ang gagamitin naman matindi pa sa uh, EF5 Hurricane, edi eh, wala rin. <laughs> di ba mga kababayan? O oh, oh, eto na. Etong ito na pa ang isa pang kagaguhan nila. Meron din pala, habang winawater kanon yung ating unay sa Mayport meron din palang nagaganap, nakabalbalan, panghaharas, pangbubuli itong Chekwa sa atin mga researchers. Mga civilian na yan, ha? Kasama po ang BIPAR at ilang mga kasundaluhan natin. Ito pong mga researchers, eh, eh, na-vlog natin to Pupunta po sila ng Sandy Cay, diyan po sa sambalis mga malilit na isla yan. Ha? Biroin nyo, yung isa doon, inikutan ng inikutan ng helicopter, mga gunggung. -gung. Oh, ito po ang balita dito sa GMA News, oh. Philippine researchers hurt after China choppers hovers. no, lumipad daw ng mababa over sand Decay. Pero ang gusto kong kunin natin dito, panorin natin mga kababayan, ito po, ano, meron po ako nakuha ang video dito sa UNTV ba ito? O PTV pala, sorry. Sa PTV, o. two minutes video. No? Mga... Simultaneous mga kababayan, mga salaula talaga. Nasugatan ng ilang tauhan ng BFAR, marine biologist at miyembro ng media nang pahanginan ng helicopter ng Chinese Navy habang nasa gitna ng marine scientific research sa Pag-asa Island. Yan ang ulat ni Ryan Lesigas. mga sigaw na lang ang reaksyon ng ilang tauhan ng BIFAR at marine biologist habang pinapahanginan ng helicopter ng Chinese Navy. Ito ay kasabay sa isinagawang marine scientific research sa Sandy K3 at 4 sa Pagasa Island. Mababa masyado ang lipad ng helicopter. Dahilan para halos tangayin na ang ilang Pinoy na kasama sa expedition. Ayon sa BIFAR, nasa 50 feet lang ang layo ng mga eksperto mula sa helicopter. Nagtagal ang kanilang pangharas sa loob ng sampung minuto. Dahil sa insidente, nasugatan ang ilang biologist at ilang tauhan ng BIFAR. Maging ang ilang miyembro ng media ay hindi rin nakaligtas sa kadilakanuhan. Para hindi na malagay pa sa ang buhay ng mga kasama sa research, minabuting itigil na lang ang pagsusuri sa sandbar. Nauna nang nakaranas ng pangharas ang mga dalubhasa noong nagsagawa ng pagsusuri sa Sandy K1 at 2. Ang insidente ito, hindi rin nalalayo sa panibagong ginawang pambubomba ng tubig ng mga barko ng China habang nagsasagawa ng Rory Mission ang Pilipinas sa Ayungin Shoal. Tatlo, ang naitalang sugatan mula sa mga sakay ng Unai sa May 4 na magdadala lang sana ng pagkain sa BRP Sierra Madre. Ilang oras nakipaghabulan ang UM4 sa naglalakihang barko ng China nagawamang mang makaiwas sa unang pagkakataon pero nasa pool pa rin ito dahil para hindi na makadiretso sa Yungin Seoul ang barko. Ryan Lisiges para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Yan po mga kababayan, tumitindi talaga, no. Pero ang pangulo naninindigan. Marami po tayong ang suporta, no. Kung sakasakali man siguro eh sabi nga ni Pacquiao. Si Pacquiao po, si Pastor Apollo Sikibolo, yun po yung kanyang nickname. Hindi po tayo nagbumura ha. Eh, mangyari na ang mangyari. Maninindigan din tayo. Diba? Darating din ang araw mga kababayan, patuloy lang tayong manalangin na tayo po ay katigan ng Diyos. Kasi itong mga inchik na ito, hindi po naniniwala sa ating Diyos yan. Mga komunista yan eh. Wala pong Diyos yung mga yan. Kaya sa awa ng Diyos mga kababayan, kung sabay-sabay tayong mananaghoy siguro sa Diyos, no? Didinggin tayo. Baka gawin na lang Red Sea, itapon sa kanila 'yung tubig, ibaon na sila dun O oh, di wala na sila. Ngayon <laughs> sila mamamali mo sa atin, no? Oh. Di ba? Eh tayo, masyado tayong maawain. Eh di siyempre, bigyan natin. Ganun po tayo mga Pilipino, maawain naman tayo. Huwag nyo lang kaming gaguhin. At pero, may mga kababayan tayong mga gago talaga. Mapaglin lang. Sa ngalan ng ano. Ito. Yan, no? Okay, Kita nyo, no? Sugatan po sila. Mga civilian yan, ha? O. Narinig nyo. Yung mga ilang researchers, sugatan. O. Tapos, ano na naman ang sasabihin dyan ng mga blogger influencer na mga makachina? Kasalanan nyo. Pumunta kayo dun. Eh. Stupid. O, ang tanong, bakit sila nagre-research? they wanna know. Kasi nga, di ba itong China, o sabi na rin ng ating friend natin dyan sa Palawan, that they are so despicable, sinisira po nila ang kalikasan. Yung mga bahura natin dyan, yung mga corals natin, sira-sira pag sila ang nagmina. Yung eh, mga baboy, di ba? Mga ugaling, hayop. So, yan po sila. Pasensya naman po, no? Kung nasasabi natin yan, tapos kinakampihan pa, tinitwist ng mga kapwa natin Pilipino ng mga vlogger influencer kuno na ang after lang naman ay ganito. oh, tapos may isa pa diyan na dapat daw balat isisi kay Duterte. Eh, sino pa? Sino pa? Ha? Gago. dapat isisi talaga kay Duterte gonggong. 'Di ba? Dahil siya, wala siyang yagballs to implement that 2016. Hindi niya kayang tindigan ang bansang Pilipinas. 'Di ba? Tapos yung pinagsasabi ng presidente nyo ay isa palang joke. So therefore, isa siyang malaking joker. No? Ginawa niyang katatawanan ang pamamahala niya bilang presidente ng Pilipinas. Mga gunggong pala kayo eh. Todo depensa kayo sa amo nyo eh. Wala namang silbi. No? O nasaan siya ngayon? Bakit hindi sila makapagsalita, mga kababayan? Ha? Bakit hindi makapagsalita yung mga Duterte na yan? Tungkol dyan sa uh, kababuyan ng China. Akala ko ba makabayan? Akala ko ba makapilipino? Mahalin natin ang Pilipinas. So therefore, pag mahal mo ang Pilipinas, lahat ng nasasakupan ng Pilipinas, mamalihin, mamahalin ninyo. At mamahalin ninyo ang mga kapwa Pilipino ninyo. E ano nangyari? Tahimik. Ha? Huh? O ito. Ano ang sabi dito ng grupong akbayan tungkol sa inyong hmm, pipi na to? Ha? Huh? O si Tamilmil. Okay? O ito po. Sa ulat ng UNTV. O oh, ayan, salamat po ulit UNTV. Dama'tin video ngayon. Pinuna ng grupong Akbaya ng anilay pagiging tahimik ni Vice President Sara Duterte sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, hinamon ng Rafaela David o ni Rafaela David, pinuno ng Akbayan, si VP Sara na magsalita at ihayag ang kanyang posisyon sa isyu ng pinagpatalo ng teritoryo ng China at ng Pilipinas. Hamon ng grupo sa Bise presidente magpakita rin ito ng lakas ng loob na ipagtanggol ang sobrenya ng ating bansa kaysa gamitin ang kanyang boses sa anilay pagdepensa para sa religious leader na si Apollo Kibuloy. Binigyan diin naman mga ito na kailangan ng mga Pilipino ang tunay na leader at hindi ng anilay mga traidor. Wala pang pahayag ukol dito ang Bise presidente So yan po, no? Kinokondi na siya nung Akbayan Party List. Dati dyan si Honti Beros. Uh, nagkamali yung, yung ating anchor na si Miss ano. Rapaela David. <laughs> Siya yung presidente ng Akbayang Party Sila po, again, yung pupunta. No? Magkakaroon na naman sila ng yung paglalayag dyan sa ayungin mo. Ang talagang mang-aasar sila. O, oh, huwag naman kayong ano ha. O, kung madisgrasya kayo, so you know what you are uh, pinapasok. Okay? So, disclaimer, kung may mangyari sa inyo, eh, ano na? <laughs> Di ba? Ngayon, mga kababayan, sa aking opinion, no? tinatawag kong tamil tamilmil ito. Talamil-mil naman talaga. Pero, may nakita tayong video. Hindi pala siya tamilmil eh, pagdating sa mga inchik. Mga kababayan, hindi po. Oo, ito seryoso. Hindi ako mag-joke na tulad nung tatay niya. Seryoso, nagsalita siya tungkol sa mga inchik. O, ito po ang video. Pakinggan ninyo o panoorin ninyo. O, o yan o, tingnan nyo ha. O. Feishang Shang, Gao Xing, Qi, Xi Xiang, Guo Jia, Zhu Xi, Xi Jinping, Chong Zhu, Fei Lu Tashir, Huang Silian, Ho, Chuenti, Chong Hu, Gong Min, Chiri Trali, Ching Chonghua Renmin, Gong Hu Guo Shangli, Qi Shirsan Chuan Yen. Ju 20, Ren Guo Qing La. Happy National Day to the People's Republic of China. Shishi Daja. oh, ayan, mga kababayan. At may sinabi siya at least sa Chekwa. Iyan. <laughs> ano sinabi niya? Bong choy la. Mami peng, pasok. sikikit kong kong lay. Abot chichek. Chin chin chusu. Juju chichu. Ang ama mong chongo. Ayan. Pagdating po sa inchik. Yan ang sinabi niya. Ha? Kampi siya sa inchik. Sell out siya sa inchik. Pero pagdating sa kagaguhan ng inchik sa ating mga kababayang Pilipino sa West Philippine Sea, pagdating sa pulisiyan ng Pangulo sa West Philippine Sea, tinahi ng inchik ang bunganga niya. PAPET tapos gagawin nyo pang presidente sa 2028? Eh talagang mga gago na kayo. di ba? Dito pa lang pinapakita niya na ang kulay niya. Malamang to. Kung sakaling may ambisyon to, tambalos-los na siya. Kung mag-aambisyong mag, mag to sa 2028, ha? Babaliktad yan ng ano, sasabihin. Matagal ko nang kinukondi na yan, pero pinigilan lang ako ng tatay ko sa kayong ambassador dati. Ha? Huh? Diba? Di ba? Ang depensa niya at nung mga minions niya, eh hindi naman daw siya ang presidente. Ito polit ulit kong sinasabi. At hindi siya nakikialam sa polisiya ng presidente. Hindi ka pa lang nakikialam, but hindi mo masuportahan. Bakit yung ibang mga mambabatas? Bakit si Grace po? Hindi naman siya presidente. Pero, Ramdam niya. No? Mas kampi siya sa Pilipinas dahil Pilipino siya. 'Di ba? O, eh ikaw. 'Di ba? Sa akin lang ha, mga kababayan. Hindi kasi involved ang Mindanao diyan eh. Layo ng Mindanao diyan sa West Philippines eh. Kayo lang mga taga Luzon yan. Eh ang laki ng hatred nila sa Luzon eh. Oo, kasi imperialist Luzon. Yan ang naratiba nila gawa daw ng Amerikano puro na lang Amerikano, puro na lang Amerikano, eh gago kayo eh. Yan ang nilalagak nyong kaisipan eh, no? Yung naratiba sa isip ng mga Pilipino. Kayo, imbis na pagiging makabayan ng ilagak ninyo, kundi yung ginagawa nyo is hatred. ba? Diba? Ano ba ginawa ng Amerikano ngayon? Sino bang nanggagago? Amerikano? O inchik? ba? Diba? Ano pinalamon sa'yo ng inchik? Diba? ba? E, dapat nga imbestigahan pa 'yan sa galing pondo niya noong 2022. Eh. 'Di diba? Mga sell out kayo. Tamil mil pagdating sa West Philippine sea, pero pag may mga Chinese event, Chinese mga kung ano-ano, ayun, bong choy lak, at chili kong, kong lai, ching ching chu. <laughs> ek, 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 ek. Chonggo, chonggo. Ang asawa ni Chang ay chonggo. <laughs> Nasi bonggo. <laughs> Hindi nyo, wala silang statement. Wala. Bongo, Bato, Tolentino, lahat po nung mga makaduterte o oh, nasaan na si mahilig maglabas ng Senate Resolution. Si Tambalina, si Amy Marcos, nasaan siya? Wala, tahimik sila. Tapos gagawin nyo pa sila, ibabalik nyo pa sila bilang mambabatas, bilang presidente ito. Wow, ang galing ninyo. Good luck, lalong mamamatay ang mga mag mangingisda natin. Lalong masisira ang ating kapiligiran dyan sa West Philippine Sea. Baka wala ng Palawan, wala na Sambales, baka mawala na rin ang Batanes kasi wala na eh. Tatanggalin ang EDK, alis na dito mga Amerikano, gusto namin ng inchik kasi mas masarap ang chinchunchu. di ba? yun, makapunta kami ng Great Wall of China, yun, di ba? Sipin nyo, kung yan, binababoy ng inchi ka na ano gagawin nito? Statement ka agad yan. Eh, hindi. Palawan, nasa Luzon yan eh. Zambales, nasa Luzon yan. Pangasinan, nasa Luzon yan. Hindi. Kasabihin ko na dito, bastusan na rin lang naman pala gusto ninyo eh. No? Wala kayong malasakit. Lalo na tong mga tinasabi nyong ang gagaling mamuno. Weh. Wala. 'Di ba? Paulit-ulit nating dito pinapakita yung video ni Duterte. No? Joke-joke lang. Eh, joker eh. Dapat pala hindi ka naging presidente, dapat sa teatro ka, doon ka sa mga stand-up comedy, no? Doon ka dapat sa mga yung joke lang, oh, 'di ba? Para mabuntal ka, gago. <laughs> 'Di ba? Oh, kasi sa ka joke niya may naasar o dinasapak siya. Maganda pumunta ka kay Glenchong. <laughs> O eto pa Last video natin Yung civilian mission ng atin ito sa West Philippine Sea, diba? Sabi ko sa inyo kanina Talagang pupunta sila dyan O eto galing ulit ng UNTV 3 minutes and almost 30 seconds video Because of what the issues happening Biglang may mga new uncertainties that have been brought in throughout the planning. But the <laughs> point is, tuloy, it will not be uh, pushed back much longer than ano? May. Walang balak ang atin ito koalisyon na kanselahin ang planong ikalawang civilian mission sa West Philippine Sea, partikular na sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Sa gitna ito ng mas malalang agresyon ng China sa Philippine Resupply Mission sa Ayungin Shoal. Sa March 23 maritime incident, tatlong Pilipinong sundalo ang nasugatan matapos gamitan ng water cannon ng China Coast Guard ships ang supply boat ng Pilipinas. Ayon sa atin ito, convener na si Ed De La Torre, mas marami ang inaasahan nilang makilahok sa ikalawang misyon nila sa West Philippine Sea. Ngayon pa lang, lubos na ang paghahanda ng grupo at maigting na nakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng pamahalaan. Plano rin ang atin ito na magsama ng international observers sa kanilang misyon. Ay, ayaw nating makadagdag sa escalation ng away. Ang gusto natin, ang gusto natin, ang ma forward is ma -realize. We are standing on solid ground internationally in terms of law. This is second mission, siguraduhin natin magkaroon ng international component. Let's invite observers and let's make sure that uh, it is well publicized in India. December 2023 nang isagawa ng atin ito ang unang gift-giving mission sa West Philippine Sea partikular na sana sa mga nakaposting Pilipinong sundalo sa Ayungin Shoal at magdala ng supply para sa frontliners. Samantala kinumpirma naman ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng Ayungin Shoal. Giit ng abogado, hindi ito sikretong kasunduan, kundi isang gentleman's agreement. At bagaman hindi tratado o hindi nakasulat, nagkasunduan niya ang dalawang bansa sa pagpapanatili ng status quo sa pinagtatalo ng teritoryo. Ibig sabihin, hindi magdadala ng repair supply sa BRP Sierra Madre at hindi rin magkakaroon ng iba'yong yung improvement sa mga estrukturang itinayo ng China sa pinagtatalo ng teritoryo. Nang kasunduan nila, status quo. Walang gagalaw, walang magagawa ng kahit anong improvements at uh, walang magiging problema. So pagdating ko sa ayungin, ang usapan talaga dahil dito sa status ko agreement ng Pilipinas at ng China sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, tubig at pagkailangan dadalin doon sa uh, Sierra Madre. no? Pero ang reklamo ng mga China ngayon ay uh, taliwas doon sa naging kasunduan nung uh, nakaraan ay nagdadala sila ng mga uh, repair equipment no? para nga hmm. ayusin daw yung uh, uh, Madre kaya ganyan ang ng China Itinanggi naman ng abogado na sa ilalim ng dating Administrasyong Duterte nangyari ang napaulat na pangako ng Pilipinas sa China na tatanggalin umano ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. So yan po no mga kababayan uh, Tuloy na tuloy na daw yung atin ito Hindi na nila ano i eh, eh, uh, advance na nila kasi dati may ngayon hindi na kasi on that what uh, incident no at ito talagang si Harry Roque hindi daw sikreto may eh, namin ala na sino ngaling talaga paniniwalaan niyo pa ba yan si Harry Roque tumba balentong yan yung sinasabi niyang tumbabalentong daw si pangulong Bongbong Marcos eh siya pala. <laughs> Sila pala. I honor daw yung gentleman's deal, 'di ba? Oh, eh papano pala yung gentleman's deal ni Cayetano sa kan ni Velasco? Oh, 'di ba? <laughs> Bagong termino na eh. Iba na yung namumuno, iba na yung driver ng sasakyan. Gusto mo i-honor ko pa rin yung napagkasunduan ninyong dalawa? Eh gago ka. Ilag Bakit din yung nilagay sa kasulatan para alam natin? Eh, hindi. <laughs> Tapos isihin nyo ang Pangulong Bongbong Marcos? Gunggong ba kayo? Mga <laughs> kababayan. Ayan ang naratiba nila na gustong uh, ibigay sa atin na maling-mali tayo. Dapat i-honor natin. maniwala naman kayong ino-honor ng China? Yung hindi sila magbibil ng mga kung nila? Tingnan nyo na yung ginagawa sa Sambales, naguho ng mga buhangin, sabi ng mga mamamayan ng San Felipe. Yung mga buhangin po nandun sa mga barko ng China, o saan nila dadaling yan? sa nila dadalin? O, hindi ba sila nagtayo ng struktura dyan? O tingnan nyo na lang dyan, ang dami lang military base dun sa mga artificial island na tinayo nila. Iba po ang layunin ng China. Ginago nila si Digong. Si Digong naman nagpagago, nagpakuto. Dahil gusto nilang tanggalin yung BRP Sierra Madre in our own expense. Para sasabihin, oy hindi kami ang nagtanggal, ha? wala kaming kasalanan yan. Kayo ang may kasalanan. Ba't di nyo ginawa? O di ba? Inaantay lang nila na bumagsak yung Sierra Madre isa-isa. Di ba? O, e eh, kaso hindi. Ang ating PBBM, bright. Oh. <laughs> di ba? Basta ako, ako, meron information, no? Na sinasabi lang sa akin, pero hindi ko naman sasabihin sa inyo, bala kayo. <laughs> Kasi po yun ay mga sensitive information. We cannot divulge that. Hindi naman po tayo tulad ng ibang mga vlogger, influencer, para lang dumami ang views, sasabihin ko na sa inyo. Hindi rin ako mag-blind item dito. No? Sabi ko na sa inyo dati na ang mga sensitive information should be for their eyes only. Eh hindi ko naman nakita yung veracity ng sinasabi sa akin, Ba't ko sasabihin? Oh. Di kaya kailangan ko munang mapatunayan kung totoo, hindi on my own eyes nakita ko ang katotohanan. Eh kung chismis lang eh kung yung palay eh, trap lang sa akin, 'o, di ba? Kala niyo, Kala nyo, nyo maloko niyo ako. Ni nun ko yata si PBBM. Ninong ko yata si Gibo. Di ba mga bright ang mga aking mga ninong? Lawyer si Gibo, lawyer si Martin, lawyer si Atty. Gadon. Nadisbar nga lang si Idol. No? Idol po yan. O, no? sinasabi ko ng Idol, bakit? Mga bobo! Mga P.I. <laughs> Di ba, ay chang, si ay chang, oh. Chang, tatampo ka pa dyan. Huwag ka na magtampo. Tulog mo na lang yan. <laughs> o, oh, kayo po mga kababayan, no? Sinong paniniwalaan ninyo? No? Kayo ang mga nanonood dito sa social media, tulad ng sa YouTube o Facebook, yung mga sinusubaybayan yung vloggers, influencers. No? Gumamit naman kayo nito. Ha? Kaya nga po eh, yung utak nilagay sa ulo, hindi nilagay sa puso eh. Sabi, isipin nyo muna. Kung yung sinasabi na ay totoo o hindi. Kung alinlangan, mag-research. Hindi yung, ay oo nga. Tulad na lang yun nandito. Sinabi ko sa inyo. Yung nakasama ko sa bilihan ng turo-turo. Sabi sa akin, oh, vlogger ka pala. Opo. Sabi ko, si mas matanda sa akin. oh, sino sinusuportahan mo? Pro-admin po ako. Ah, di ba? Si BBM, nag a daw. Ha? Huh? Ay ko, huwag mong paniwalaan yun. Walang ebidensya. O, tignan nyo yung ginawa nila. Tignan nyo yung ginawa nila. Hindi na nag hindi na nagsaliksik 'yun. Naniwala na lang kasi inulit ng inulit ng inulit. O dito uulitin ko pero pinakita ko kay ng ebidensya na meron tayong karapatan diyan sa West Philippine Sea through 2016 arbitral ruling. Tignan nyo pa yan, igogol ninyo. Hindi na po tayo tulad nung 1970s, 1960s na wala pa ang internet. The technology is so advanced that you can do everything, even AI mag GPT ka lang dyan? O, oh, sabihin mo, who is simply talking? So, bibigyan ka niya one of the most handsome vlogger influencer in YouTube. Ang <laughs> ah, kapal na mukha. Hindi. Ang sinasabi ko sa inyo, because of the advancement of the technology, you can do everything that you have not done before. Yung panahon nga namin, noong 1996, ang internet, Diba? ba? Magdial tone pa. O ngayon wala ka nang marinig. Eh. Lalo pag naka-cable ka. Eh lalo pag naka-fiber optics ka pa, di ang bilis. 'Di ba nga sa Japan nakapag-imbento sila ng napakabilis na internet? Huwag kang kumurap kasi pag kumurap ka wala na. <laughs> diba? Ang punto natin dito if if you are in doubt, better as a question. Sabi nga dito, If you are in doubt, better as a question than to commit a blunder. Kung ikaw ay may alinlangan, hindi mo hindi ka sigurado sa gagawin mo, magtanong ka. Huwag kang magkunwaring alam mo. Marami pong bloggers, influencer na nagkukunwaring alam nila yung issue pero ang katotohanan, wala silang alam kasi nakikichismaks lang. Hindi nagsasaliksik. Hindi nga kayo mapakitaan ng ebidensya hindi makapagpakita ko sa nilang kukuha yung kanilang mga pinagsasabi, hindi tulad ng sinasabi natin dito sa inyo? O, oh, yung sinasabi ko, ito, mayroon akong mga news article, may video akong kinukuha, patunay. O, oh, fake news ba yun? Hindi. Mga reporter ang nagnan, buwis buhay ang mga reporter, lalo na sa Wiss Philippines eh. Oh, o, tapos kayo, dahil hindi favorite kasi yan, idol yung vlogger na yan. Alamin nyo muna kung totoo hindi sinasabi niya. Kung binibigyan lang kayo ng naratiba na sinisira ang gobyerno. O baka naman talagang mga tanga-tang -tang tamad kayo. Yun lang yan. O pasensya naman kayo. Hindi ko naman sinasabing napakagaling ko. Ang sinasabi ko sa inyo, bago nyo paniwalaan yung sinasabi sa inyo, check the veracity. O ano bang Tagalog ng veracity? Yung katotohanan. mag check kayo. Hindi lang kayo yung mga packers. Di ba? <laughs> Di ba? Mga mother F kayo eh. Yun lang yan. Ginagalit nyo na naman si Toki si eh. Di ba? Ay, Chang, Elora. <laughs> o kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.